Traze MRT Tutorial and Review. Paano gamitin ang Traze na contact tracing app sa MRT? And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorials and review na katulad nito, click mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka. So, ginamit ko na yung Traze na mobile app nung sumakay ako sa MRT. And also, balikan na rin natin dito sa video kung paano ba muna gamitin yung Traze kapag sasakay ka sa MRT. So, ito siya. Mabilis lang naman to. Play na natin. You need to Traze 3 times when traveling via MRT3. Upon entrance to the station, inside the train coach, and upon exit from the station. First, open the Traze app and log in. Second, tap Traze QR code and scan the entrance QR code before entering the station. Third, tap Traze train coach and scan the QR code in the train coach you are in. And to exit, tap Traze QR code at exit gate and scan the exit QR code before leaving the station. So, yun yung gagawin. 3 times tayong mag-i-scan gamit yung Traze na app. So, based sa actual experience ko, dito sa Bonnie, hindi madaling makita kung nasaan yung QR code ng Traze. Dito naman sa Guadalupe, maraming nakapost agad. Pag akyat mo, makikita mo na kaagad siya. And meron din sila ditong instruction paano gamitin yung Traze kung sakali kailangan mong balikan yung mga instruction, and kung may mga question ka rin, may mga FAQ din dito. So, i-open ko na yung Traze na mobile app. And then tap ko tong Start Tracing. And then tap ko tong Trace QR code. And scan natin to. And dito nagpakita kung saang station and may date and oras din dito. So pagkapasok ko sa MRT station, sa mismong tren, kailangan ko namang i-scan yung sa train coach mismo. Sa loob to ng tren. So dapat i-tap ko tong Trace Train Coach. And then scan ko yung QR code na makikita ko. And dito nakalagay din yung date and saktong oras kung kailan ko siya i-scan. Kung sakaling nilipat ako ng ibang upuan siguro, itatap ko ulit tong transfer to another train coach and then mag-i-scan ulit ako. And then after ko na nga ma-scan to, ang next na gagawin is sa exit naman. Ngayon, pagka-exit ko dun sa MRT station, sa Guadalupe kasi ako nag-exit, hindi ko nakita kaagad, possible na miss ko yung QR code kung saan pwede mag-scan. So, ang ginawa ko is nagtanong ako sa guard kung may mapag-i-scanan pa bang iba. May nakita kasi akong QR code ng Trace. Pero ang sabi niya is pang entrance lang pala yun. Ito yung naging conversation namin. Ito po ba yung sa Trace? Ito po yung Trace na i-scan? Yeah. Yung i-scan po exit? Ito po? Exit. Andun yung exit sa loob pa. Paglabas nyo na, i-exit nyo yan. Pag ganito, paano to? Wala na. Entrance po yan, entrance. Okay. So, ganun nga, dapat bago pala mag-exit, mag-scan ka muna. So, pag ganito, hahanapin mo kung nasaan yung QR code bago ka talaga mismo lumabas. Pero, mas marami kasi na possible, katulad ko nakalimutan kong i-scan. Pag ganun ang nangyari, is pwede namang mag-set na lang ng time manually dito sa Trace na app. So, yun yung gagawin natin. Pag tinap ko tong proceed to exit, meron ditong part na input station date and time manually. So, dahil nga hindi tayo nakapag-scan, ito na lang yung gagawin natin. And then, ito yung meron ng oras and date. And then, ilagay ko na dito yung exit station, which is Guadalupe nga. And then, tap ko yung timeout. And ayun na, nagamit na natin yung Trace. Yung third na Trace ko is nakalimutan ko, pero may option na makapag-enter ng date and time manually. Actually, kung let's say naman nakalimutan nyo talaga or may mga ibang nangyari, like nakapag-scan kayo sa entrance, pero hindi naman pala kayo nakapasok ng tren, nagbago yung isip ninyo, pwede nyo i-tap yung did not ride the train. Or kung katulad ng nangyari sa akin, hindi kayo nakapag-scan sa loob ng tren and hindi rin kayo nakapag-scan sa exit, pwede nyo i-tap tong forgot to time out. So, about sa naging experience ko sa paggamit ng Trace sa MRT. Una, napansin ko na mas marami yung nag-manual fill up ng form, yung nagsusulat pa din, kaysa sa gumagamit ng Trace. Hindi ko alam kung dahil ba sa oras, like 3 PM kasi ako nag-travel or sumakay sa MRT. So, maybe kapag rush hour, iba naman yung setup, mas marami siguro yung nag-trace sana. And also, hindi ko rin sure kung
marami bang aware about sa Traze na mobile app? Or talagang mas preferred lang ng karamihan na magsulat na lang kaysa gumamit ng cellphone sa contact tracing? And also, speaking of cellphone, baka kasi iniisip ng karamihan na kailangan may internet connection para dito. May napanood kasi ako sa Traze na channel. Sabi, pwede raw siyang gamitin kahit walang internet connection, kahit offline pwede. Pero hindi ko pa yun na-try. So, itatry na lang natin sa mga succeeding videos kung pwede pa talaga gamitin tong mobile app na to, yung Traze, na kahit walang data or internet connection. And number 2, sa napansin ko sa Guadalupe stations, yung mga QR codes, buti na lang marami. Kasi nga, kung isa lang yung QR code, mahirap kasi pipila pa yung mga tao doon. Yun nga lang, bakit yung mga QR codes dikit-dikit? Dapat layo-layo sila para ma-follow yung social distancing habang yung mga tao is nag-trace nga. Also, sa Boni Station, tulad ng sabi ko kanina, hindi ko madaling nakita yung QR code. So, mas maganda siguro na madali rin makita katulad ng sa Guadalupe, and at the same time, marami rin QR code na makikita doon bago ka pumasok sa station. And nung pag-exit naman sa Guadalupe, hindi ko rin agad nakita kung nasaan yung QR code. Siguro na-miss ko or maybe dapat pumunta pa ako dun sa unahan. Yun nga lang, pag ganun kasi is, pag nakita mo na yung exit, ang tendency is mag-exit ka na lang, lumabas ka na lang, tas dun mo na lang ma-realize na hindi ka pala nakapag-scan. Pero buti na lang may option na pwedeng mag-enter ng time and date and kung saang station ka nga nag-exit manually dun sa app katulad nung ginawa ko. And regarding naman dun sa pag-scan sa loob ng tren, maliit yung QR code pero napansin ko rin naman agad. Yun nga lang, ang naisip ko is paano kung maraming tao? Although hindi ganun kasiksikan kasi may mga marshals na nag-implement ng social distancing sa loob. Pero kasi pag may mga tao na nakaharang dun sa QR code, ang tendency for me is baka hindi na ako makapag-scan. So siguro next time i-explore ko yung part na kung hindi makapag-scan, meron bang option na mag-manual entry na lang din. Katulad nung ginawa ko dun sa exit, nung nakalimutan kong mag-scan. And overall, kung ikukumpara ko yung proseso ng paggamit ng Traze, parang mas tedious to kumpara sa iba. Like, kasi yung ginagamit namin sa contact tracing, like sa Valenzuela, Pasig, and Mandaluyong, basta may baon kang QR code, itatapat mo lang yun sa scanner and then makakapasok ka na. Like sa mall, itatapat mo lang yung cellphone mo na may screenshot nung QR code mo. Pwede na, once ka lang mag-i-scan. Dito sa Traze, 3 times sa MRT, pagpasok, sa loob ng tren, and paglabas. And siguro kaya ganun is para mas maging narrow yung pag-update nila or yung sa contact tracing nila. Like, gagamitin nila yung specific na oras and also kung saan parte ka sumakay ng tren. Yun yung siguro magiging guide nila kung sino-sino ba yung mga ina-notify nila just in case na mayroong nag-positive na COVID patient during nung time na sumakay ka. Pero hindi natin sure kung ganun talaga yon. And siguro malalaman na lang natin sa mga succeeding updates or info about dito sa Traze kung paano magagamit sa contact tracing nga na ginagawa ng government. And that's it. So, yun yung naging experience ko and personal review ko na rin about sa Traze na mobile app. So, mas maganda na maraming gumamit ng Traze para sa contact tracing na ginagawa. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking sa like button. And ito pa ibang mga helpful videos na pwede nyo i-check. I hope na makatulong to. And this is Media Tech Library. See you sa next video. Bye-bye!